Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alonso. Taong 1966, Bacolod, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, hindi pa gaanong marami ang taong naninirahan sa Bacolod. Bilang kabilang sa mga naunang tumira roon, alam na ng pamilya nila Alonso kung sino ang mga bago at matagal na roong nakatira. Mahalaga para sa kanila na malaman ito, gawa ng natatakot ang mga magulang niya na baka may nakapasok na aswang sa lugar nila. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang mga magulang ni Alonso ay ang tanging manggagamot sa lugar. Kilala na sila ng mga tao at sa loob ng halos 1.5 dekada, wala pa silang kahit isa na nabigo sa mga ito. Ganun kataas ang kanilang dignidad sa lugar na yon, kaya naman kahit hindi gaano maunlad ang kanilang buhay, kuha nila ang respeto ng mga taong nakatira. Ang tawag na nga noon ng mga taga roon sa kanyang ama ay Ingkong Esteban. Yung pangalang Ingko kasi sumasailalim sa pagiging bantog sa lihim na karunungan. Naniniwala rin ng marami, makapangyarihan si Ingkong Esteban, kaya naman hanggat buhay ito, wala silang dapat na ipag-alala. Pero para kay Alonso at sa kanyang pamilya, hindi yun totoo, gawa ng alam nila ang kapasidad ng kanyang ama. Di hamak na mas makapangyarihan pa nga roon ang kanyang ina. Ngunit bilang respeto at pagkilala bilang padre de pamilya, hinayaan nilang yon ang maging mukha nila sa masa. Dahil dito, lahat ng mga tao sa Bacolod may mataas na tingin sa kanyang ama. At para mapanatili ang ganoong estado, pinapanatili nila ang pagtulong at kapayapaan sa lugar. Ang kaso lang, habang tumatagal nagkakaroon ng pangitay ng kanyang ina, ukol sa nalalapit na pagdating ng isang malaking panganib. Walang makapagsabi kung kailan ito mangyayari dahil ang panaginip nito ay masyadong magulo at walang kaukulang detalye ukol sa panahon na magaganap ito. Magmula rin noong nakita yon ng nanay niya, palagi na itong nagpapaalala sa kanila. Halos lahat pwede nilang gawin, maliban na lamang sa isang bagay. Ito ay ang paglabas ng bayan. Lingid kasi sa kaalaman ng marami, bawat hangganan ng Bacolod, meron silang inilibing na mga pangharang. Pinananatili ito ng mga albularyong kasama nila roong naninirahan upang masigurong walang makakapasok na masasamang elemento. Subalit gaano man kalakas ang mga pangharang, may mangilan-ngilan pa rin sa mga itim na engkanto at mga elemento ang matagumpay na nakakapasok dito. Kabilang yon sa kanilang mga problema na halos taon-taon nilang hinahanapan ng solusyon. At sa maniwala man kayo o hindi, nakaramihan sa mga napapatay nila noon, kung hindi mga sigbin, mga engkantong sumapi sa katawan ng mga pusa. Ayon kay Alonso, na kapag nangyayari ang ganoong bagay, lumalaki ng husto ang katawan ng hayop, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Mas nananaig kasi sa laman nito ang kapangyarihan ng mga itim na engkanto, dahilan para magkaroon ito ng pagkakataon na mabago ang anyo nito. At kapag umabot na sa ganoong estado, maghahanap na yon ng mga taong mabibiktima. Madalas pumapatay sila hindi para kumain, bagkus ay para sundin ang utos ng kanilang Panginoon. Bagay na naging daan upang ituring sila ng mga panganib. Dagdag pa niya na, para makaiwas ang mga baryo sa mga ganoong uri ng nilalang, kinakailangan nilang rumonda ng palihim sa kalaliman ng gabi. Noong bata pa siya, ang grupo ng kanyang ama ang nagsasagawa nito, pero pagtungtong niya sa tamang edad, sinasama na siya ng mga kakilala nilang albularyo. Mahalaga para sa kanya na maranasan ang ganoong gawain bilang susunod na tagapagmana ng karunungan ng kanilang pamilya. Nakakabahala man sa unang ganoong gawain, habang tumatagal nasasanay na rin siya. At nang tumungtong siya sa tamang edad, hindi maipagkakailang wala na siyang nararamdamang takot
kapag naglilibot sila sa kalaliman ng gabi. Di man kasi sa pagmamayabang pero ni minsan hindi pa siya nakatagpo ng mga nilalang na palaging ikinukwento ng kanyang mga magulang. Marahil ay takot na itong pumasok sa kanilang lugar o hindi naman kaya'y naubos na ito ng mga albularyo at antingero sa mga karatig baryo. Yon ang akala niya. Gawa ng noong mga panahong yon, aminado siya na wala pa siyang ideya kung gaano kalawak ang mundo at kung gaano karami ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Duman pa ang mga buwan at taon. Habang patuloy siyang nagtatrabaho sa ilalim ng poder ng kanyang mga magulang, paunti-unti na siyang nagkakaroon ng ideya ukol sa mga nilalang na kasama nilang nakatira sa mundo. Magmula kasi nang tumungtong siya sa tamang edad, paulit-ulit nang ikinuwento ng tatay niya na hindi dapat ganoon ang kanyang paniniwala. Maaaring payapa noon ang kanilang lugar, ngunit hindi yun nangangahulugan na ligtas na sila. Ang kaso lang, dala ng kamangmangan buhat sa kawalan ng karanasan, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin hanggang sa may mangyaring hindi inaasahan. Gabi ng Biyernes, habang nagpupulong ang mga kasama nilang albularyo, naghihintay naman sa labas itong si Alonso. 9:00 ng gabi magsisimula ang kanilang pag-iikot, kaya naman hindi niya na ginusto pang matulog. Kapag kasi nagpahinga siya, baka hindi na siya noon magising ng kanyang ama. Dagdag pa niya na, nasanay na rin siya sa ganoong sitwasyon, kaya naman ayos lang ito para sa kanya. At nga pala, di naman siya araw-araw sumasama sa mga ito. Salitan kasi ang pagroronda para naman makapagpahinga ang mga naunang nagpuyat. Ganon at ganon ang ginagawa nila para mas maging madali ang lahat. At kahit 15 lang sila noong magkakakilala, hindi yun dahilan para mahirapan sila sa kanilang trabaho. Kahit kasi balik-balik ta rin ang sitwasyon, hindi maipagkakaila ng mga ito ang sinumpaan nilang tungkulin sa kanilang kabayanan. Lahat naman sila gustong-gusto itong gawin, kaya naman sa tagal ng kanilang pagsasama, wala namang naging problema. Ilang minuto bago sumapit ang 9:00 ng gabi, nagkausap sila ng tatay niya. Hindi niya mawari pero sa mga oras na yon parang may nararamdaman siyang kakaiba. Yung pananalita kasi nito, medyo kabado, tapos higit sa lahat, parang meron itong binabantayan mula sa malayo. Madalas kasi itong tumingin sa kakahuyan kung saan naroon ang hangganan ng bayan. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, agad niyang inilahad sa tatay niya ang dahilan kung bakit parang hindi ito mapakali. Akala niya meron lang itong problema, pero nang magsimula na itong magsalita, dito niya naramdaman ang panganib na palihim nitong itinatago sa lahat. 3 araw na ang nakakaraan nang mabalitaan ko ang pagkamatay ng kaibigan natin sa Concepcion. Hindi alam ng pamilya kung bakit ito pumanaw. Kaya naman nagpaalam ako sa inyo noon na aalis. Pero pagdating ko sa bahay niya, wala akong ibang nadatnan kundi ang mga senyales ng mga sigbin na dumaan. Naniniwala ako na ang pagkamatay ni Javier ay hindi dahil sa natural nitong karamdaman dulot ng katandaan. Ano man ang nilalang na yon, kinukutuban ako na malapit na itong pumasok dito sa ating lugar. Palagi kang mag-iingat, Alonso. Huwag kang magpadalos-dalos, lalo na kapag wala kang ideya sa kinakaharap mo. Sige na. Maganda ka na. Ingatan nawa kayo ng Panginoon. Wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang tungkol dito, hindi na siya nakapagsalita pa hanggang sa nilisan na nito ang kanyang kinaroroonan. Dahil sa mga pangyayaring yon, napagtanto ni Alonso na hindi pa pala ganun kapayapa ang lugar nila sa inaakala niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmumuni-muni, tinawag na siya ng kanyang mga kasamahan. Pagkarinig niya sa tawag ng mga ito, dali-dali naman siyang naglakad patungo sa labas ng bahay. Hindi na siya noon nagtagal pa.
para naman makarating sila sa kabilang ibayo ng hangganan bago pa man sumapit ang hating gabi. Habang binabagtas ng grupo ang daan, napansin niya na 6 lang silang magkakasama. Medyo nakakapagtaka yun para sa kanya. Gawa ng 7 talaga sila kapag nag-iikot noon. Hindi lang kasi ito basta bilang ng pangkat. Gawa ng bawat isa, merong mahalagang gawaing ginagampanan. At yung hindi pa nakasama, ang may alam kung papaano kausapin ang mga engkantong pinapabantay nila sa hangganan ng lupa. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, agad naman siyang nagtanong ukol sa dahilan ng pagliban ng kanilang kasama. Yung pinakamalapit nitong kaibigan ang tinanong niya dahil naniniwala siya ito ang mas nakakaalam ng lahat ng pangyayaring may kaugnayan dito. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung napasilay sa kanya habang malumanay na nagsasalita. Hindi ko nga rin alam eh. Basta nung umuwi yun, bigla na lang ding nagkasakit. Di ko rin siya ganong nakakausap kasi abala rin ako sa mga trabaho ko. Alam mo naman, may pamilya na kami kaya marami ng responsibilidad sa buhay. Pero huwag kang mag-alala. Bukas kakausapin ko yun. Sagot nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Alam niya kasi na wala naman silang magagawa, kaya mas mainam na sumunod na lang. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nagpatuloy na sila sa paglalakad. Anya, na noong mga panahong yon medyo masukal pa ang Bacolod. Yung mga bahay doon, kahit medyo magkakatabi, malaking porsyento pa rin sa mga lupain ang hindi na pagtitirahan. Hindi kagaya ngayong pangkasalukuyan na halos wala ka na roong makitang libreng mapagtitirikan ng bahay. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsilay naman nila sa kubo na kanilang pupuntahan, mas lalo pa silang nagmadali sa paglalakad. Bale, 1 oras pa kasi sila noong nagpahinga. Kaya naman para masulit yon, hindi na sila tumigil pa. Ang problema lang, nang medyo malapit na sila sa kubo, meron silang narinig na parang umungol. Malapit lang ito pero hindi nila matukoy ang eksaktong direksyon kung saan ito nagmumula. Matapos ang ungol na narinig nila, nakalanghap sila ng kakaibang amoy na bigla rin namang nawala. Dahil dito, agad silang natahimik. Alam nila na hindi ordinaryo ang ganoong pangyayari, kaya naman naging handa sila sa mga bagay-bagay. Pag-usad pa ng ilang metro ng grupo, may nakita silang umusling ulo sa damuhan na tila bang nakadapa rito. Malayo-layo yun, pero dahil sa kabilugan ng buwan, hindi na ito nakapagtago. Nang masipat naman yun ni Alonso, agad niyang hinugot ang kanyang sundang kasabay ng dahan-dahan niyang paglakad papalapit. Maya-maya pa, nang medyo makalapit na siya, agad naman niya itong sinipat hanggang sa dito na nga niya nakita ang isang kakaibang nilalang na kumakain ng naaagnas na katawan ng tao. Paglalarawan niya rito, halos kahawig lang din natin ito. Ngunit ang pinagkaiba lang ay yung amoy nito sa katawan. Halos malagas na rin ang buhok nito sa ulo at kung titingnan, para itong isang baliw na karaniwan mo lang makikita sa mga kabayanan. Subalit habang tumatagal ang pagtitig niya rito, doon niya napagtatanto na parang meron itong kahawig na tao. At yun ay walang iba, kundi ang kasamahan nilang mag-iilang araw nang hindi niya nakikita. Dala naman ng pagkagulat at pagkaalarma, agad naman niya itong tinaga sa ulo, ngunit nang tumarak na rito ang patalim ng kanyang sundang, sa halip na umungol ito, galit na galit lang yung tumitig sa kanya. Pagpang-abot ng kanilang paningin, sinubukan itong baliktarin sa katawan niya ang kanyang kaluluwa, ngunit hindi yun nagtagumpay dahil sa nakataas ang kanyang bakod at puder. Nang mapagtanto naman ito ng nilalang, naglalaway itong nagwika sa kanya ng, "Huli na ang lahat. Wala na kayong magagawa. Paunti-unti,
masisilayan na namin ang inyong pagbagsak. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang hinugot sa ulo ng nilalang ang nakabaon niyang sundang. Maya-maya pa, nang mabawi niya na ito, muli niya itong tinaga pero sa pagkakataong yon, nailagan na nito ang kanyang pag-atake. Pagkatras naman ng nilalang, dito niya nakita ang dalawang sigbin na pumasok sa hangganan ng lupain kung saan nakalibing ang kanilang mga pangontra. Kahit malayo, kitang-kita niya ang anyo nito na may hahalin tulad mo sa mga kambing. Kasing laki rin ng maliit na kalabawang mga nilalang, kaya naman pagsugod nito sa kanya, agad yung nakita ng mga kasamahan niya. Dahil sa pangyayari, bahagyang napabaling ang kanilang atensyon sa mga ito. Alam ni Alonso na mapanganib ang ganoong uri ng mga nilalang sa kadahilan ng hindi lang ito basta-bastang mga ordinaryong sigbin. Base sa kanyang karanasan, ang mga ordinaryong sigbin na napakadaling patayin ay yung mga sigbin na kawangis ng sa mga aso. Pero yung mga malalaki na merong kahalintulad ng wangis ng mga kambing, hindi yun basta-bastang namamatay dahil sa tigas ng mga balat nito. Alam din nilang alaga yun ng mga gabunan, kaya naman ang pagpatay dito ay nangangahulugang pakikipaglaban na rin sa kanilang mga amo. Dahil sa pangyayari, kahit gusto nilang iwan ang mga ito, alam nila na masyado ng huli ang lahat. Pagsugod ng kanyang mga kasama, dali-dali namang gumapang sa damuhan yung tinaga niya hanggang sa hindi niya na ito nakita. Akala niya, tatakas ang nilalang na yon pero ilang minuto lang ang lumipas, nagpakita na naman ito. Bigla siya nitong sinunggaban mula sa lugar na hindi niya inaasahan. Kaya naman bago niya ito mailagan, tumarak na sa kanyang balikat ang matatalas nitong mga pangil. Pagwasiwas naman niya nito, agad niya yung inihipan ng tigalpo, dahilan para lumayo yun. Matapos naman yung gawin ng nilalang, napansin niya na mga kasama niya ay abalang-abala sa pakikipaglaban sa dalawang sigbin. Panay na rin ang pag-usal ng mga ito pero hindi yun sapat para pangilagan sila ng mga ito. Nang mapansin naman niyo ng kanyang kalaban, nasipat niya ang pagngisi nito na halos umabot na sa pagitan ng kanyang mga tenga. Nakikita mo na, ito ang unang bahagi ng inyong pagbagsak. Sa susunod naming pagbabalik, hindi lang kayo ang matatamay. Marami kaming kukunin sa inyo, kaya paghandaan niyo ang dilubyong paparating. Wika ng nilalang habang umaangil. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, sumipol ito ng bahagya, dahilan para magkusang lumayo ang mga sigbin sa kinaroroonan ng kanyang kasama. At sa isang iglap, paglapit nito sa anino ng kakahuyan, parang bulayong naglaho. Agad ding bumalik ang katahimikan sa paligid, hanggang sa magpagtanto nila na wala na ang mga ito. Matapos ang pangyayaring yon, lahat ng kanyang mga kasama ay hindi mapigilang mag-usap-usap. Bawat isa labis na nagtataka kung papaano nakapasok ang mga nilalang sa lugar nila. Pagbalik naman ng mga ito sa kanyang kinaroroonan, dito na sila nagdesisyong umuwi. Alam kasi nila na hindi na nila pwedeng ipagpatuloy ang paglilibot sa kadahilan ng baka meron pang naghihintay sa kanilang panganib. 12:00 pasado na nang makabalik sila sa bahay ng tatay niya. Pagdating nila roon, nadatna nila itong nagdadasal sa buwan. Nang mapansin naman ito ang kanilang pagdating, agad naman yung tumayo at lumapit sa kanilang grupo. Bakit anak? Ano ang nangyari? Bungad na tanong nito. Nang marinig naman yon ng kaibigan ng tatay niya, agad nitong inilahad ang tungkol sa dalawang alaga ng gabunang nakalaban nila. Inamin din nito na wala silang napaslang sa mga nilalang, kaya naman labis nilang ikinababahala ang maaaring pagdayo ng mga amo nito sa kanilang bayan.
Mariin din itong inilahad na hindi pangkaraniwan ang mga sigbin, kaya naman kahit ginamitan na nila ito ng mga orasyon, hindi nila ito napasuko. Matapos naman yung marinig ng tatay niya, bahagya itong napatingin sa kanya. Pagtitig nito sa kanyang mga mata, agad nitong napansin ang mga katotohanang siya lang ang nakakaalam. Dahil dito, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang seryosong nagtatanong ukol sa kanyang mga karanasan. Noong una, pinili niyang ilihim ang mga bagay-bagay pero hindi rin ito umubra, lalo na nung pinaalalahanan siya ng tatay niya tungkol sa kanyang mga obligasyon. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya nakapagsinungaling. Alam niya na kinakailangan na niyang umamin, alang-alang sa kaligtasan ng bawat isa sa kanila. Pagkasambit naman niya ng tungkol dito, lahat ng mga kasama niyang nakarinig, hindi maiwasang kilabutan. Alam kasi nila na hindi mahilig gumawa-gawa ng kwento itong si Alonso, kaya lahat ng sinasabi nito may posibilidad na totoo. Matapos nun, dito na nag-usap-usap ang kanyang mga kasama ukol sa kinakailangan nilang gawin. Yung iba, sinasabing hindi yun totoo dahil sa wala naman silang naramdaman sa nagkasakit nilang kasama. Pero yung malapit na kaibigan nito, may kutob na hindi malabong maging posible ito. At para makumpirma ang mga bagay na kanyang sinabi, noon ding mismong gabi, pinuntahan nila ang bahay ng kanilang kasama. Habang binabagtas nila ang daan, hindi na sila noon gaanong nag-uusap dahil sa kanyang mga alegasyon. Mahirap man ito para sa kanya pero tinatagan niya ang kanyang sarili alang-alang sa mga bagay na kanyang pinaniniwalaan. Sigurado rin siyang ikakagalit ito ng kanyang mga kasamahan sa oras na nagkamali siya sa kanyang mga inilahad. Pagdating nila sa bahay nito, nadatna nila na tahimik ang paligid. Nakakailang man na mambulabog, pinili nilang kumatok ng pinto upang malaman ang kasalukuyan nitong kalagayan. Hindi nagtagal, may nakita na silang liwanag mula sa loob na dahan-dahang lumalapit. Sino yan? Tanong ng panganay na anak ng kasama nilang may sakit. Nang marinig naman ito ng grupo, agad naman silang nagpakilala. Siyempre, dahil sa kilala na rin sila ng binata, hindi na rin ito nagdalawang isip na pagbuksan sila. Pagbungad naman ito sa kanilang harapan, ora mismo nila itong tinanong kung nasaan ang mga magulang nito. Nang marinig naman yun ng bata, bigla naman nilang nakita ang pamumutawi ng takot sa mga mata nito. Di agad yun nakapagsalita hanggang sa dumating na lang bigla ang kasamahan nilang inakala nilang merong sakit. Pagsilay naman ito sa kanila, bigla naman yung napatras na animoy iniiwasan sila nito. Dahil sa pangyayaring yun, di na sila nagdalawang isip na pumasok habang paulit-ulit itong tinatanong. Noong una, normal pa naman yung nakakasagot, pero habang tumatagal, tila bang nakikitaan na nila ito ng kakaiba sa boses nito. Mas lalo rin yung naging kahina-hinala para sa kanila dahil sa hindi yun makatingin ng diretsyo. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok ito sa isang silid sabay trangka ng pinto. Kahit anong pakiusap nila na buksan ito, di sila nito pinakinggan hanggang sa magpasya na ang kanyang ama na puwersahan itong buksan. Walang sabi-sabi, bigla naman nila itong pinagtatadyakan hanggang sa masira na ang trangka sa loob. Pagbukas naman nila, doon na bumungad ang kanilang kasama na nakatayo sa labi ng asawa nitong ipinako sa dalawang kahoy na itinarak nito sa sahig. Nanlilisik na rin ang mata ng nilalang habang paulit-ulit na umaangil. Matapos naman nila itong masilayan, doon na nila nakumpirma ang alegasyon ni Alonso ukol sa kasama nila. At imbis na kaawaan pa ito, matapang nilang ibinigay dito ang parusa ng kamatayan. Akala ng nilalang na yon, kayang-kaya niya itong pagsabay-sabayin,
Pero nang magdasal sila ng sabay-sabay, dito nito naramdaman ang bigat ng mga buhay na salitang patuloy nilang pinakakawalan. Hindi nagtagal. Paunti-unti na itong napaluhod hanggang sa mapasubasub na ito sa lupa. At nang mapagtanto naman ng nilalang na wala na itong takas, doon na yon nagsimulang sumigaw-sigaw habang nagmamakaawa. Tama na! Tama na! Patawarin niyo na ako! Tama na! Ngunit kahit anong gawin nito, hindi nila kayang talikuran ang bigat ng kasalanang ginawa nito para sa sarili nitong pamilya. Alam din nila na ang tanging makakapagpatahimik sa nilalang na yon ay ang tuluyan nitong paslangin dahil kung hindi nila ito gagawin, posibleng madamay lang nito ang iba pa nitong mga anak na inosente. Mahirap man ito para sa kanila. Sa ngalan ng batas at Panginoon, hindi na naig sa kanilang mga emosyon ang awa. Ilang minuto pa ang lumipas nang makapagpasya na ang lahat at makapaghugot na ng lakas ng loob. Dito na lumapit sa nilalang ang tatay niya, bit-bit ang talibong na inilubog sa pinaghalo-halong sangkap ng mga pangontra laban sa aswang. Walang sabi-sabi. Agad naman niya itong tinaga sa ulo hanggang sa gumulong na ito papalayo. Pagsilay naman ito napatay na ang kanilang kasama, dali-dali yun doong tumalikod. Subalit di pa man ito nakakalayo, may nakita itong bukol sa likod ng katawan ng namatay nilang kasama. Ilang segundo lang ang lumipas, lumaki ng lumaki ang bukol hanggang sa marinig nila ang pagpunit ng mga lamang nagdudugtong sa mga buto nito. At sa isang iglap, lumabas mula roon ang nangingitim na mga dugo. Agad ding umalingasaw ang baho nito sa buong paligid, dahilan para mapalabas ang iilan sa kanila sa kabila ng kanilang kasanayan pagdating sa mga ganoong uri ng amoy. Maya-maya pa, may nakita silang kakaibang nilalang na umahon mula sa loob ng sistema nito. Hindi nila mawari kung ano yan, basta parang kahawig ito ng ahas. Nang masipat naman yon ng tatay niya, hindi na nito hinayaan pang makagalaw o magkaroon ng sapat na lakas ang nilalang na nakita nila. Dali-dali niya yung pinaslang hanggang sa magkagutay-gutay ang katawan nito. Matapos nun, kinuha niya yon isa-isa, tapos sinunog sa baga ng kalan. Pagbalik naman ito sa kinaroroonan ng labi ng kanilang kasama, dito na nito inutusan ng mga kasamahan nila na kunin ang katawan ng biktima. Sa bundok nila binalak itong ilibing, kalakip ng desisyong wag na itong ipaalam sa mga tao sa kanilang lugar. At para naman maging maayos ang buhay ng mga naiwan nitong anak, nagdesisyon ng kanyang ama na alagaan na lamang ang mga ito. Kaya niya yung ginawa ay para hindi na ito mahirapan pa. Nang marinig naman ito ng 3 bata, abot langit ang naging pasasalamat nito sa kanya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap-usap, ipinagpatuloy na nila ang kanilang mga ginagawa. Duman pa ang ilang araw. Naging abala sila Alonso sa paglalatag ng mga pangontra sa paligid. Patuloy din ang pag-iikot nila kapag gabi. Ngunit pansin na pansin nila ang animoy pagdami ng mga nilalang na nakapasok sa hangganan ng Bacolod. Dahil sa pangyayari, dito na nagdesisyon ang kanyang ama na gumawa ng grupo para hanapin ang nilalang na nagmamay-ari sa mga ito. Alam kasi nito na hindi sila matatahimik hanggat hindi nila ito napapaslang. Kaya naman, bit-bit ang pinakamalalakas nilang karga. Tumawid sila sa mga karatig lugar. Hindi lang araw ang ginugol nila sa paghahanap, bagkus ay inabot pa sila ng linggo para lamang matunto ng kinaroroonan ng nilalang. Akala nila kapag nahanap nila ito tapos na ang problema. Pero hindi ganon ang nangyari. Nung matagpuan kasi nila ang matandang gabunan na nag-aalaga sa mga nilalang, naramdaman nila ang kakaibang presensya na namumutawi sa loob ng sistema nito. Sigurado rin silang hindi nila yun kakayanin, kaya naman nagdesisyon ng kanyang ama na makipag-usap muna rito.
Isang hapon, nang mapagtanto nilang kalmado ang gabunan sa baryo, mahinahon silang lumapit sa pamamahay nito. At bilang pagpapakita ng respeto, sinikap nilang ibaba ang presensya ng kanilang mga karga para hindi yun mairita. Subalit nang makaharap na nila ang matanda, napansin nila na parang hindi naman yun nababahala. At sa halip na magulat ito sa kanilang pagdating, ramdam nila na parang inaasahan na nito ang lahat ng kanilang mga binabalak. Oh, bakit nag-aalangan kayo? Pasok at nang makapag-usap tayo ng maayos. Wika ng matanda nang mapansin nitong nag-aalangan silang pumasok sa loob ng tahanan. Matapos naman yung marinig ng tatay niya, hindi naman ito nagdalawang isip na paunlakan ang nais nitong mangyari. Pagpasok nila sa loob, umupo ito bigla habang kampanteng nakatitig sa kanila isa-isa. Wala itong sinabing kahit ano. Animoy hindi rin ito binalak na humingi ng tawad ukol sa nangyari sa kanilang kasama. Dahil dito, hindi na nakapagtimpi ang pinakamatalik na kaibigan ng kasama nilang na biktima. Walang sabi-sabi, bigla nitong inatake ang matanda hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Ngunit sa pagtutuos ng mga ito, wala siyang napansing espesyal sa ginawa nito. Patuloy lang yun sa pag-ilag, ngunit sa katagalan ng kanyang pagmamasid, napansin niya ang parang maliliit na buhangin na lumalabas mula sa kasuotan nito. Hindi naglaon, biglang huminto ang matanda, dahilan para mas lalong magmadali ang kasama nila. Ang kaso lang, pagtaga nito, nakaramdam ito ng kung ano sa katawan niya. Bigla yung nanginig hanggang sa mapasubasog na ito sa lupa. Agad ding nangitim ang mga mata nito at nawalan niyo ng kontrol sa kanyang buong katawan. Matapos naman yung ipamalas ng matanda, bumalik ito sa pagkakaupo kasabay ng pagwika nito ng, Alipin ko na ang mga kasama niyong yan. Meron pa bang maglalakas loob na kalabanin ako? Kung wala na, makakaalis na kayo. Pagkasambit nito ng mga kataga, lahat sila natigilan sa kanilang kinaroroonan. Wala na noong naglakas loob na harapin pa ito, gawa ng ni isa sa kanila, hindi mawari kung anong kakayahan nitong ipinakita. Ilang taon din pinag-aralan ng kanyang ama ang lihim ng abilidad ng matanda, pero wala itong nakamit kundi ang kabiguan. At magmula noon pinuno, dahil sa kanilang kaduwagan, muling nabuksan ang hangganan ng bayan. Gustuhin man nila itong pigilan, sadyang marami na silang kinakaharap na problema para makipagdigma pa. Naniniwala rin sila na lahat ng nakakapasok sa lugar nila, alipin at pagmamay-ari ng matanda. At magpahanggang sa kamatayan ng tatay niya, wala itong nadiskubre na kahit ni isa ukol sa matandang may malalim na karunungan ng kadiliman. Ngunit kahit na gano'n na ang kanilang sitwasyon, napanatili pa rin ang kanilang angkan, ang magandang imahe na kinilala sa kanilang lugar bilang si Bantog na si Ingkong Esteban.